Come and hug mama, baby. I love you so much. Be a good girl to Dada, huh? The two of you, huh? Be a good girl to Dada, okay? Be a good girl to Dada and don't go be a pin in the neck, okay? Don't be a pin in the neck to Dada, okay? Oh, I'm gonna miss you, baby. I'm going to miss you, Mama. Say bye-bye, Mama. You need to be a good girl, okay? Okay? Be a good girl. Guys, layas na. Sobrang ginaw sa labas. Pagdating sa Pilipinas, bagyo ulan. So, ngayon, alis na kami. Alis na ako. At si Tami, drive lang niya ako. Ang layo ng mga loves. Ang drive ni Tami na. Walang choice, no? Kasi ang layo. Come on, here. The doggy, the kitten, and my baby Tamimoy. Hinihintay ko lang si Tami mga loves kasi nagpa-parking din siya, and then ang tagal dito, ang hirap dito mag-parking sa airport, so kaya hinihintay ko na lang siya dito. Is it far? Where are you parked? So stupid. And then I get there and it says only ticketed passengers to here. I have, seriously, I have my money here. I know. Be careful, you're gonna drop everything. Sucks when it happens. Why your ring is like upside down? You don't have nothing left, seriously. Okay, just 100. It's enough already when I enter. Seriously? That's it. 150 because you need pesos to start with. And then you could do over there. Okay, I'm good. I have. Enough? This is my bowl. Enough? Ito lang yung No, I have. Seriously, I have a lot of here. Yeah, I know. Pagod na yan sa kakahintay mga loves. Ayaw akong iwanan kasi ito talagang asawa ko. May trabaho pa yan siya pero ayaw niya akong iwan hanggang makapasok ako sa my security. There you go, guys. Pauwi na si Tami. And then somebody called him Kenny Roger. O, diba? Si Kenny Roger daw siya. O, ginoo ko. Okay. Yeah. Ano? Hoy, come here. I can go work. Grabe. Yung linya, mga loves. So, finally, andito na tayo. Nakapasok na tayo sa security. Tawagan ko lang si Tami. Nag-drive siya. Nag-drive na siya pa uwi. Nagpa-exchange rate ako dito mga darling, no. Grabe ang exchange rate, 54 man sa online, no. Iwan ko kung magkaano sa Pilipinas, pero dito 42 dito, grabe. Pero kailangan kasi kang magpa-exchange. Kailangan kong magpa-exchange kasi po pagdating ko sa Cebu hindi ko alam kung kung open ba sila, no. Ang bigat ng backpack. Ang bigat ng backpack, mga loves.
sa wakas nakasakay din pero kinakabahan na itong mukha nito. Tingnan yung mukha mga loves, kinakabahan na yan dahil po for a long time ngayon lang ako nakabalik og sakay sa eroplano. At alam nyo naman kapag kinakabahan palaging nakatingin sa mapa kung kailan tayo makarating, o diba 15 hours po yung biyahe ko po dito mga loves. So sobrang layo talaga. Nabuburyot na ako at tumitigas na yung mga paa ko. Ang hirap talaga mag-travel mga loves na mag-isa. So after 15 hours, ito lang yun. Madali lang yung vlog natin, no? Kasi talagang natatakot ako. At nakalanding din kami finally safe, thank God, sa dito sa Korea. So ako as in, hindi ako nagmamadali dito dahil po 12 hours po yung layover ko dito. So kaya yun. Bye-bye. Bye. Ingat. Thank you. Thank you, bye-bye. Excuse me. Kapagod na biyahe. Naguguluhan talaga ako dito mga loves. Kailangan din pala mag-check sa security, no? Kapag papasok kay transfer, i-check din ka pala. So dito ako naguguluhan. Buti na lang meron akong na-meet dito na Pinay at nakapanood din siya sa vlog natin. Hi sa'yo sis. So ingat po sa biyahe. I'm sure na nakauwi ka na or wala pa. But anyway, so yun. Nakakaloka kapag talaga hindi ka sanay mag-travel. So buti na lang merong nagsabi na kailangan din pala magpunta sa security. Buti itong airport na ito may mga kahoy sa loob, o diba? Nabubuhay pa sila. At ang gaganda pa dito sa loob mga loves. Hilong-hilo na ako dito dahil po nagutom na ako, and then nagtataka ako kung saan ako papunta kasi hindi pa nila nilagay yung gate ko. So kaya talagang naguguluhan ako. Sa sobrang dami pang tao, gulong-gulo na yung utak ko, nahihilo pa ako, wala pa akong tubig. Grabe talaga mga loves. Iwan ko na lang. Ikapoy na ko mga loves. Ikapoy na ko. Di ako dito sa Tignan mo yung Hagardo Versosa na ito. Ang mukha. Ay, ang layo pala dito eh. Nalulupa ako. At dito, kahit sobrang tagaw natin, hindi ko alam yung mga currency dito, mga pira-pira, at paano dito mag-order-order. So, finally, nakabili din ako mga loves kasi talagang gusto kong kumain. O tingnan nyo, gutom na gutom yan. Pabayaan nyo lang yan kasi sobrang gutom yan mga loves. Walang kain yan eh. At itong asawa ko, dahil po walang international call, ang nangyayari dito, tinuruan ko siyang maggamit ng messenger sa Facebook. Kasi talagang hindi niya alam kung paano. So palagi ko siyang tinatawagan para masanay dito. At alam nyo na, so na-miss din tayo, diba LDR galore yung natin ngayon kasi talagang malayo at hindi din sa camera ko lang siya nakausap yung mga camera sa bahay, pero sabi niya, buti na lang makapag video call tayo dito sa sa messenger kasi tignan niyo yung mukha niya, diba? Parang sad na sad siya lang mag-isa sa bahay at siya yung lahat nag-aalaga ng mga hayop namin. Dodong Tami. Nang hupak na bitaw ng akong naong. Patulog ko kay grabe nagig ko. 12 hours akong layover dere. Luya-luya na kay ko. Mas lalo ako dito nasasad mga loves. Pagod pa ako. And then, ang problema is delayed na naman ng 1 hour ang aming flight. So, kaya malilit ng 1 oras pa. At yun, so sobrang sad. Tulog na ako. Buti na lang meron ako ditong na-meet na ibang mga Pinay. At konti lang kami dito. But anyway, dito lang muna tayo. Salamat for watching.